Onyx Philippines. One of those teams na hindi masyado nabibigyan ng pansin dahil kadalasan hindi mo naman sila nakikita ng something formidable. Pero with the continuous win streaks, especially yung laban nila sa Echo Game 2, may something sa team na ito that makes them special. And based sa observation ko sa laro nila, may mga napansin akong mga traits na nakita kong naging dahilan kaya malakas sila ngayon. Kaya panoorin mo ito hanggang sa uli para makita natin anong klaseng lakas yung mapapanood natin sa kanila in the following weeks to come. Kaya ito yung tatlong dahilan bakit malakas yung Onyx Philippines ngayon. Reason number 1, understanding the winning condition. Mahirap i-pull off yung mga ganito kasi kahit may plano yung coach regarding a specific draft, nasa player pa rin paano niya mamimit yung winning condition ng lineup na binigay ng coach sa kanya. And for this Onyx team, naiintindihan nila yung winning condition ng draft nila. Which is dito, pick off with the Fanny and then making sure mag-scale yung Roger. Para sa team fight, magiging sakit sa ulo siya mamaya sa Echo. Which, start pa lang ng game, may kita mo agad yung gagawin ng Onyx para ma-meet yung dalawang winning condition na yun. Which, magpapakita si Escalera sa blue buff para ma-force yung mid lane na mag-react sa kanya. Dito pa lang marami nang nagawa yung Tigreal. Number 1, i-delay yung respawn ng mid lane ng Echo sa bottom lane para hindi maalalayan yung Nathan. Thus, lalamang yung Roger doon. And number 2, i-delay yung jungling pattern ng Nolan para if ever nag-rotate yung dalawang junglers sa top lane, mas mauuna yung Onyx because of the delay na ginawa nila. Dahil sa delay na yon, mapo-force yung Nolan na bumaba kasi nakapwesto na yung Tigreal sa top jungle niya. And dahil hindi na delay yung Fanny, siya yung unang makakapag-gank. Which, makikita mo, naka-ready na siyang i-pick off si Sanford. Understanding ng winning condition. Yung simpleng nagpakita yung Tigreal sa blue buff, marami nang nagawa ang Onyx and thus fulfilling yung pick-off potential ng draft nila. Mahirap i-pull off yung mga ganon pero nagawa yon ng Onyx. Pero hindi lang sila yung may winning condition and hindi lahat ng plano minsan gumagana. Thus, papasok yung other reasons bakit malakas sila ngayon, which is number 2, the Escalera factor. Manupit to. Kung titingnan mo yung mapa, may vision ang Onyx sa Arlott. And then dahan-dahan, makikita natin paakyat yung Nathan at yung Nana. In this scenario, nasa memory pa ni Escalera na baka yung Arlott andyan pa and dahil umakyat yung Marksman, predicted na yung ganyan na rotation ng Nathan shows na may kasama yan sa side bush. With that information, dahan-dahan siyang aakyat. However, instinct na lang yan na dahil umakyat yung Nathan and walang tao sa mid lane is either as a side bush, ditong bush, or sa L bush yung roam and mage ng Echo. Thus, first skill lang ni Escalera, pampoke lang. Though hindi siya sure, instincts na lang yan, hindi na siya tumuloy at tumambay siya sa middle bush na ito. Once nakita niyang bumaba yung Arlott, na-realize ni Escalera na mag-i-switch lane yung gold and XP. And nung nagpakita yung Nana sa mid lane, aware na yung Tigreal na either mag-isa lang yung Nathan or may kasama siya. Pero ano man ang info na meron, may gank na mangyayari sa top kasi yung XP and mage nasa mid. Thus, nag-rotate agad yung Tigreal sa may L-bush and with that patience, sa wakas, nagpakita yung Ruby and dahil paakyat yung Barats and Vexana, go signal na for Escalera na huliin yung Ruby. With those information, together with patience, yung pick-off na yun ay enough para ma-take down ng Roger yung tower and walang choice si Belly kundi ibigay yun. Kita mo yung understanding ni Escalera sa mapa? Hindi lang yun, mas malupit ito. Check mo yung pwesto ni Escalera dahil i-clear ni Kelra yung minions sa top, mawawala yung vision ng Echo sa top lane. Yan yung perfect time para pumesto si Escalera sa small bush doon sa top lane. So kung iintindihin mo yung mapa sa perspective ng Onyx, na-check na nila yung mga bushes dito,
nakapwesto sila sa mid-bush, pwede i-predict ng Onyx na nakapwesto yung Echo alinman sa bush na ito. And once half-health na yung buhay ng Lord, it's showtime. Conceal and pasok doon sa ambush. Siyempre, unang instinct, pagkakita, may 4, set agad. Hindi. Simple pump fake na eskalera, and once nag-dash yung Nolan, saka lang siya pumasok para i-target si Cortese. Though makakatakas yung Nolan, pero yung mga ganun na galaw ng isang roamer, yung mga behind the back, paano siya nanggaling doon moments, is a testament kaano ka game-changing yung mga galaw ni Escalera. And it's something na pwedeng i-moniker sa Onyx, which is the number 3 reason bakit sila malakas ngayon. Which is reason number 3, unpredictability. Kung may namang iba sa lineup ng Onyx page ngayon, yun ay ang hindi mo alam ano next move nila. Saan ba sila mga galing? Which may kita mo dito, Lord Dance, and nagtatansyahan lang yung bawat isa kung ano gagawin ng isa't isa. Then, nakita nag-ult flicker si JP sa Barats, tapos ultimate ni Sanji, pero nakataka si Gem. So with that skirmish, wala nang set and burst yung Ruby at Nana. Then, pinumpok ni Sanford si Kelra. The moment binitaw ng Arlott yung final slash niya, it's go time para sa Onyx na mag-set. Kasi wala nang pang-set yung Echo if ever mag-set up Onyx. So of all the targets na dapat huliin, mas nag-focus siya sa tank kasi siya yung pinakamalapit, and then siya yung madaling patayin kasi wala nang skills yung Ruby. Of all the heroes na dapat huliin, yung Ruby pa. Medyo out of the blue na galawan ng Onyx kasi roam lang yan. Bakit yan? Simply, confident lang sila na kaya nilang ubusin yung Echo kasi again, nagamit yung ultimate ng Ruby at Nana sa Barats. At nagamit pa yung Arlott ultimate. Thus, in terms of set, wala nang bala yung Echo. Thus, go signal for Onyx to go for the kill. Diba? Though marami pa sila mga out of this world na galawan, especially yung Louis plus Claude combo nila, pero yung pagiging unpredictable nila yung testament ng lakas ng Onyx na yon. And maybe, baka yun yung identity na gusto nilang ipakita ngayon with this lineup. Whether or not magtuloy-tuloy yung win streak nila, I believe ito yung mostly na makikita natin sa galaw ng Onyx moving forward. Yung pagiging unpredictable nila. Check mo tong video na ito kung saan Onyx Philippines din yun nagbigay ng magandang example ng micro and macro na maybe one of the reasons kaya malakas din sila ngayon. Andito lang siya or sa description below, check mo na lang. So ako analysis, maraming pang dahilan bakit malakas yung Onyx page ngayon, or maybe by the time na napapanood mo ito, may nakatalo na sa kanila. Pero with the track record nila ngayon, I think ito yung best form nila simula nung nalipat si Kairi from Onyx PH to Onyx Indo. Hoping magtuloy-tuloy pa yung lakas nila. Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you, mga please. Let's go.